Para kang yung mga lola ko. Bakit? Matanda naman ako eh. Lolo Andres na ako. 200 lata na laokon. 200. Gumatang akpay ti sawalin eh. Sige, 200 latan. Pero pusit sitak pala tibado ka. Bagay sila, Fredo, Laling. Pag pinagsama mo, Duling. Wala ko. Sorry po. Pasensya na po kayo. Medyo, well, pinagtugma ko lang kasi yung pangalan eh. Expensive yung brief ko eh. 150. Kita man? Ayan. Ikaw naman, di mo naman pinag-ready. Ayan. Tuloy mo ha. Oh, karabat. Kala ko. Anong ginagawa mo dito? Wala, nagtatabay ang init kasi, oh. Ba't ko Nakaka-dehydrate nagtatampay yung mainit init yan sa yero eh? May ayos lang dito, nabubungan naman ng ano, oh, ng kawayan. Dami pagtatambayan eh. Pinagtataian ng kambing dyan. Ganyan talaga dito yung presko eh. Bagay. Okay lang yan. Usog ka nga doon. Tambayan ko dito eh. Nandito ka eh. Eh, mas nauna naman ako. Bakit? Anong ginagawa mo dito? Siyempre, nagtatambay nga. Wala, inulit ko lang. Bakit? Ano yan? Ha? Tumbler. Hindi, yung nasa loob. Tubig. Tubig. Baka kape yan, kainit-init na nga lang. Alam Baka mo naman pala, magkape. magtatanong ka pa eh. O, diba? O, gunyang. Baka may gusto kang bilhin. Titinda na ako ng mga gamit ko. May sobra na kasi, oh. Kano naman yan? Lowest 50 na lang. Sa short 50, sa damit 100. Sa brief, medyo mahal yon. Expensive yung brief ko eh. 150. Kita man? Ay, madiyaday, madipagam na labaan. Di ko matigatangag ko. Madiyaday, kababahin na ang dod. Ano nga rin yung magatang ita? Teka lang, tingnan lang kung ano to. Kainit-init na nga lang, nagkakape ka talaga. Hindi mo ba alam, pampalakas ko to kape? Para kang yung mga lola ko. Bakit? Matanda naman ako eh. Lolo Andres na ako. Kainit, nagkakape. Gusto mo magkape? Hindi, Tiglang mainit. kita, madami pang kape doon sa bahay. Huwag na, baka No, kabahan ako. huwag ka lang maya. Agtagargarak pa'y. Ang dami namin. lang nga ro doon. Huwag ka lang maya, madami kayong kape sa bahay. Saan? Kape puro. Yung, alam mo yung Oh, may paglagyan. alam ako. Alam mo yung paglagyan ng lata? Libre. Kaya, huwag kang umasa sa libre. Yun talaga binili ko. Ganyan o. Kalaki Naglalagyan naman ng kape yan. tinapay. Oh, Puno saan galing yun. yung kape? Ha? Sa, Sa mga puno, pabasa. siyempre. Ay, kala ko sa mga pabasa. Kasi yung iba, Hoy, hindi ako ganon. Huwag mo akong igaya sa mga ganon. Tatawa-tawa ka pa. pati, Pabuksikan ka eh. pati yung ano, yung kapitbahay kasi namin doon, yung mga dinadalang ano Na. kinuha nila eh. Iba ako, iba sila. Sa Huwag mo- puno? Galing sa'yo? Paano may kapit sa puno? Hindi mo alam, ang kape galing sa puno. Anong puno? Puno ng kape. Anong Ah, klaseng puno ng asukal. puno? Anong klaseng puno ng kape? May ugat. Kaya nga may ugat, anong pangalan ng puno? Coffee. Coffee root, coffee trunk, and coffee leaves. Oh, kompleto. Coffee flowers. Ayan, oh, English yun ha. Ay, pahingi nga garo ng kape mo. Mamaya bigyan kita. Oh, sige, Ilang para- takal ba? Isang salop? Yung gusto ko yung, sabi mo yung malaki yung nakalata. Hatiin ko na lang yan para sa'yo. Oh, sige, baka naman... Asukal, baka gusto mo din. Oh, sige, ikumpletuhin mo na. Oh, with isang coffee drum yung drink. asukal ko doon. Alam mo yung kulay blue, yung yung ganyan, kalakay na drum? Ang laki naman. Pulong-pulo ng asukal Hindi ba yun. yung lalanggamin? Hindi! Oh, ito na lang, pabango. Oh, banglo ata. Ni, ambay kinis sa yamon. Siyempre, sample. Ang utin pa lang nung mo. May sa ato ya, natoy. Lopez fragrance. Testing ko mo ta. Pangatag nga rod atoy. Kasi ka, nung sinuti kayo mo ka, na ang dod Alangan ma na banglo tik ka, ma ang dod tano bumanglo. Panglalaki mat.
Kaya malay mo, Awan, may awan na pangtida. tigayim mo nga lalakit tan. Awan, si kalangarot tigayim ko, Ah, tapos punag- kista ka pa eh. Kuha kami tigayimin, may maysa. Dapat ado, tanong na nagragsak. Ay, madi namete ado. Namimet ajay basit lang. Kurang nga to yun. 250. Kahit anong tamis ng asukal, hindi yun lalanggamin. Paano? May tubig dun sa ibabaw eh. Ay, oo, parang ikaw talaga si lolo ko. Ha? Ganon din yung gawain niya, yung alam mo yung kakasaing na bigas. Syempre, Oo. pag nakilaban yun is, Na. ang daming kuton. Oh. Yun, yung planggana ilalagay niya ng tubig. Hindi nakukuton. Diskarte kasi yun. Para hindi makaakyat yung tubig. Kaya nga, parang ikaw si lola ko eh. Lola ba o lolo? Lola ko, wala na si lolo ko eh. Nabayag nga naidagan. Ha? Ano pangalan lolo mo? Predo. Predo. Di ba? Ayos ah. Ilang arba yung predo niya? Isa lang. Fredo. Talagang mapaho dito sa bayan natin. Agad kalding. May na nga. Kapadulog. Pag ganun yung hangin eh, lalanghap ko eh. Imbis na ihigop sana ako kami, mamaya na. Baka iba yung mahigop ko eh. Hindi, balik tayo sa kay Fredo. Anong pangalan ng lola mo? Preda? Hindi. Laling. Ganda ng pangalan nila. Bagay sila. Alam, bagay sila. Bagay sila. Fredo, Laling. Pag pinagsama mo, Duling. Wala ko. Sorry po. Pasensya na po kayo. Medyo, well, pinagtugma ko lang kasi yung pangalan eh. Hindi naman kasi ko, Prela. Oh. Prela. Dapat yung nasa Kaya dulo. maganda yung pangalan ni lolo. May. Ha? May. May yung totoo na pangalan? Oo. May. Yung si Fredo. Fred. Fred. Oh. Fred May. Ah, maganda nga. Maganda. May Fred. May friend. My friend. Oh, Parang may ganun. friend, my love. Ay, My love. yes. Oh, galing. Abay, nagninan, kisayan, tapos 250 pa lang, tapos tipin ng gatang mo, sanga gasot lang. 250 ato, yung nangin ato, branded ato. Yung... Oh, tam ni, 1/4 din na ikisa, di 50. 300 ko maato, so 250 lang ngayon, 1/4 lang yun na ikisa yun eh. 200 lang ganun mo to. Dangar masapol mo, brand new nga second hand mo. Kiwan, ato. Sagad presyo na dyan, 250. 200 lata na laokon. 200? Gumatangak pa iti sa walin eh. Sige, 200 latan. Pero pusit sitak pala tibado ka. Nyamat ton. Kasi sayak akin agad eh. Dapat kagudwa lang. Ano kayo talagang palugi? Ta, 250.